if hindi pa obvious. Bagong build, Argon 18 Dark Matter, size extra small, 45 situ, 51 top tube, 4 to 8 chainstay, full carbon from fork to frame. Bale, lahat ng pyesa nung Ferrino nilipat lang dito from the cockpit, Pro Discover cockpit, wheelset na Giant PX2 nilipat lang, group set GRX 600, dropper post, saddle na sa Italia nilipat lang din. Anong interesting sa build nito? I think eto, dropper post, ano to, one up components V3 90mm travel, which is actuated by the 2x lever GRX 600 to, para mas malinis. Dati meron ako nung dropper lever dito pero ang hirap gamitin, so nilipat dito, mas madali gamitin. And then drivetrain is a 10 to 50 T cogs. Ano lang to, anong brand nito? Sunrace. Tapos yung 1, 2, 3, 4, yung upper, yung mga yung 4 lower gears puro aluminum, tapos the rest steel na. And then naka China Garbarok tayo. Peking Garbarok to, para maabot niya yung 50T na cog. And then crankset GRX 600 din, 165mm, 42T. Ayun, wala namang interesting eh. Bali frame lang naman napalitan, tapos same components na as nung Ferrino. Mas maikli lang to, which is better for my build katawan ko, kasi hindi naman ako katangkaran, so sakto lang siya. Performance, paano ba, kasi ang comparison ko lang Ferrino eh, hindi naman ako nakapag try ng ibang gravel bike eh, so ang comparison ko talaga yung Ferrino lang. So kung ako tatanungin, medyo malaki yung agwat. Yung Ferrino, pag ni-ride ko sa ganyang terrain, ito, para may idea kayo, ito yung dinadaanan ko ngayon, gravel, tapos mamaya lalaki pa yung mga bato. So ang pansin ko for the past 3 weeks mula nung nabuo to, mas mabait, for the lack of terms, mas mabait siya i-handle kumpara sa Ferrino. Sa Ferrino kasi pag mga gantong terrain na, lalabanan mo talaga siya eh. Ito, ewan ko kung anong meron, ang komportable eh. Hindi ko alam kung anong dahilan bakit siya ganon. Tapos napaka stable niya, handling, hindi ko siya nilalabanan, as in sobrang dali niya gamitin. Yun lang talaga eh. Ano pala ako, naka 45C, terreno drive pa rin naman, pero mas malapad na, more volume, air volume na siya, so nakakapagbaba na ako ng PSI, so less tagtag siya. So ayun nga, siguro yun yung malaking contributing factor bakit mas behave siya kumpara dun sa Ferrino. Sa Ferrino kasi 38C ako dun eh, so mas mataas yung air pressure ko, tire pressure ko dun, so ayun nga, mas makaldag probably, kaya nakakaramdam ako na nilalabanan ko yung bike. So far so good. Ride tayo. Uy, yeah. Itulas.
Wow, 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 wow. Hirap ngayon ha. Ang hirap ngayon. Lalaki. Lumabas lahat na ko to. Back. Pero in fairness with the frame, this is a lot better than the Perino. Nakokontrol ko siya. That was hard. Lumabas lahat yung mga malalaking bato dahil sa ulan. Pero kudos to the dark matter ha. Ang ganda ng handling dun. I mean, ramdam yung mga bumps. Pero hindi siya kasing harsh nung sa Perino. Well, to be honest, perfectly honest, I think 50-50 yun eh. 50% sa frame, 50% sa gulong. Ang laking tulong ng 45C tapos low PSI sa mga terrain na ganun. Galing. So far so good. Na-enjoy ko tong build na to. Eto na naman. Hindi naman masyado. Saktuhan lang. Lalaki ng bato. Woohoo! Yeah boy! Yeah boy! Airtime! Airtime pero galata lang lang. Gasardinas lang yung talon eh. Sarap na ito. Nakapagod din. Kaya tayo. Oy. Hold on. Here comes the rain. Andiyan na yung ulan. Whoop. Slow down. Takbo! Andiyan na yung ulan. Uy. Almost lost it there. Slowly lang. Walang traction. Ayun, nawala yung tulay. River crossing malala.
Malalim ba? Na-stuck yung motor, oh. Uy, lalim. Mamalasin ka nga naman, oh. Na sidewall pa. Ay, abort mission na to. Hindi ko na itutuloy sa ano, Yapak. Sidewall na yan eh. Wala, abort mission. Hindi na natin tinuloy. Nadali yung sidewall eh. Buti napansin ko kasi may tinulungan may tinulungan tayong nakamotor kanina, napala ako kasi. Eh ayun, nung tinabi ko para tulungan sila, napansin ko yung sealant. Tapos yung buga ng buga yung sealant, ayaw sumura. Medyo malaki pala yung, hindi siya butas eh, parang hiwa siya eh. So buti na ano pa, naagapan pa nung pampasak, pinasakan ko na lang. So dapat diretso ko ng Yapak, pero hindi ko na tinuloy. Ano na, I'll take it as a sign na lang. Uwi na lang tayo. Bawi na lang next time ko na lang kukumpletuhin. Nakita ko pala sila Lionel, galing sila dun sa pupuntahan ko dapat. Oh well, ganito talaga. Next time na lang, hindi naman nawawala yung trail eh. Ay nako, bad trip lang bago pa tong mga gulong. Masyado ko atang ano, nababaan yung tire pressure. Kaya nawala, nadali tayo. Ganun talaga, part of the game. Yeah, uwian na to. Kalsada naman na. Sana mag-hold yung pasak. Lambot ng gulong sa harap eh. Hindi ko na binombahan ng ano, mataas na hangin. Ano lang to siguro 25 PSI pang garap.